Bali, ngayong araw na to, ano tayo kay Nanay Beth. Kasi may blessing po na may blessing po na nagpadala kay Nanay Beth. So, na-shock din ako kasi kakagising ko lang. Pero Mami Rafaela, no, nagkakaalaga po siya ng 650K. So, laking pera po, no? So yung mga kabiyaya, pawisan tayo dito sa bahay ni Mama. Asan na yung cellphone kong isa? Ito pala. Bali, ngayong araw na to, ano tayo kay Nanay Beth. Kasi may blessing po na may blessing po na nagpadala kay Nanay Beth. So, na-shock din ako kasi kakagising ko lang. Pero Mami Rafaela, no, nagkakaalaga po siya ng 650K. So, ng 650K. So, laking pera po, no? Ayun, no? 650K. Ay, 6.5 lang pala. Gago! Joke lang, Mami Rafaela. Yan, sponsor from Mami Rafaela. Yan, 6,500 para kay Nanay Beth. So, sabi niya dito sa akin, saan na yung chat niya? Mami Rafaela, ito. Sabi niya, "Good morning, Jay." Yan na, umaano na naman ulit yung mata ko. "Nag-send ako sa iyo, pakilang bilhan mo si Nanay Putol ng grocery at mga gamit, kaldero, kawali." Ba, Jay, ingat and God bless. Yun. So, bibili natin ngayon, no? Pupunta tayong Pure Gold. So, syempre, naantay ko lang yung lagi kong sinasakyan na sila Kuya Flex. So, pupunta tayong Pure Gold. Mamimili tayo ng gamit nila Nanay Beth. Sino ba pwedeng makasama ko para magbit-bit nun? Nandiyan, siguro nandiyan yung mga pinsaning. So, camera lang. So, bibili tayo ng Kasama ka ba, Ma? Sama ka na. Sa Pure Gold lang naman, mamimili tayo. Sige. So, yun, mga kabiyaya, maraming salamat, Mami Rafaela, sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Thank you talaga. At ayun, shoutout kay Mami Rena Baher, Mamita and Madam, kila Mami Sharma, Mami Mio, Mami Leticia, Mami Marlene, Mami Daisy, Mami Raijo, Mami Charlene, yan sa lahat ng mga mamis natin dyan. May love shoutout sa inyong lahat. At sino pa ba? May mga nakakalimutan pa ba ako na hindi? Yes, si Mami Aisan. Oo, sino pa? Basta marami. Basta yun, hindi ko na kayo may isa-isa. Alam nyo naman yan. So, salamat sa suporta. At naglalangis na ako dito. Ngayon kung nakakita na kayo ng lechon, pag iniihaw, ganito yung nangyayari. Yan. Dapat lagi kami bimpo eh. Wala tayong bimpo eh. So yun, tara at pumunta na tayo sa Pure Gold. Alright. Yan, pa-subscribe pala Mama Claire Guevara TV. Yan, no? 3 araw niya na yung damit niya na yan. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at liga.
ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay. Shoutout nga pala kay Jong, yan, tsaka kay Kuya Flex. So, inarkilan ko yung tricycle niya para dyan ikarga lahat ng pinamili, no? So, ang pinadala po pala ni Mami Rafaela is 6,500. So, siyempre, nasarapan akong bumili. Sa sobrang sarap, umabot po siya ng 8,000. So, okay lang po yan. At least, may perang tulong galing si sponsor, at may perang tulong galing naman din sa bulsa ko. So, ayan po, no? So, yan, Mami Rafaela, maraming salamat. Alright. Yan, mga kabiyaya. So, binila natin si nanay ng higaan. Yan, bali tignan natin sa resibo kung magkano to, no? So yung higaan ay worth of 1,600. Yan. Tapos yung electric pan is 2,000. Tapos yung mga kaldero, kawali, pichel, tinidor, kutsara, sandok, telmos, takuri, baso, pinggan. Yan, nasa na yung pinggan. Yung pala, nasa taas. Tsaka mga platito. So, ito yung lahat. Bali, umabot siya ng 8,000. So, nagpadala po si Mami Rafaela ng 6,500. Yung 500 binigay ko sa, syempre, sa tricycle. Ano to, ay narkil ako. At yung sa akin galing yun yung mga, bali magkano, 2,000 may get. Sa akin sa peso, sarili kong pera yun. So, yung gagawin natin, parang style sugod bahay gang. So, isa-isahin natin niabot sa kanya. Hindi natin papakita lahat para magulat ba siya. So, surprise natin siya si Nanay Beth. So, Mami Rafaela, yan, mega love shoutout kay Mami Rafaela at salamat. So, yun, tara na po. Punta na tayo doon. So, yan, at may inaantay lang kami. Yan, shoutout kay Kuya Flex. Sabayaw ko na si Buboy. Yan, sila Papa, si Charles.
Bigyan mo kay tatay yan, oh. Ano tayo? Ito, may ano ka ba dyan? Ano mga gagawin mo ngayon? Mga ngalakal? Ano na laman yan? Babakain, hindi tayo kukunin ko yung Ito. Maulan, uwigan, siguro kahit di ka na mga lakal ngayon. No? salamat. Para maulan-ulan. Para hindi ka na magkasakit ka pa. Yan si tatay. Lagi ko nakikita yan eh. Hindi ko siya matsyempuan na matanong kung saan siya nakatira. Yan, abangan nyo, hanapin ko bahay niyan. Ni tatay, yan, sabi niya, Romeo? Ha? Romeo ba? Oo. Okay kayo, naligo na kayo? Hindi pa. Ito pa isa, nagtago. Magkakamukha na kayong tatlo. So, dahil lang natin si Jerome, si Erong Motovlog, no? At para may katulong tayo magbitbit. So, yun. Gagawin natin. Ito mo, isa-isa lang. Papatakbuhin ko dito si Charles. Pag kukunin na to, Kuya Flex. Papatakbuhin ko dito si Charles. Pag kukunin na, ha? Tara, boy. Mamaya na. Papapuntahin ko dyan si Charles. Para surprise. Yung may iba naman, di ba? Ito yung lugar nila Nanay Bet dito, no? So, medyo malayo-layo sa amin. Malayo-layo sa amin ng konti. Alright, dito na tayo. Kahit dito pala pwede. Dito muna kayo, ha? Tatawagin ko kayo pag dadaling nyo na doon. Ha? Sige, tara, boy. Bigas na naman tayong dala. Naku, maputik. Patay tayo dito. Patay tayo. Ang putik ay shoutout sa bayaw ko, cameraman. Maputik. Yan, shoutout kay boss. Yun, no? Ba't kayo naglalaro dyan sa putik? Ha? Yung mga bata to, basa pa kayo sa ulan, no? Mga basa kayo sa ulan. Asan sila papa nyo? Ha? Baka mabubog kayo. Andiyan si Nanay Betay. Sige, may ako sa inyo. May sasabihin ako sa inyo. Yun, pasok muna ako. Ginagawa? Bakit? Yung ilaw, ginagawa na. Yun. So ito yung nakaraan na vlog natin, no? Ginagawa na yung ilaw-nilaw. So yun, okay yan, Nay. Ayos na ayos yan. Si Nanay Bet. Nanay Bet, pwede ka po bang lumabas dito hanggang dito sa may pinto? Kaya niyo po ba? Sige po, okay lang. Nagbibihis pa si Nanay Bet, no? So ito yung bahay nila. Ito yung mga apo. Yan. So, ito yung isa sa mga pangarap ko na mabigyan ng bahay at lupa, no? Sila nanay. Anong pangalan niyo ni Tay? Romy. Yung Tatay Romy, si Lolo Cano. Ako binansagan ko na siya, Lolo Cano. Sila Lolo Cano at sila Nanay Bet, no? Yung putol lang pa. So, yan, gusto ko silang maanuhan ng bahay, pero hindi ko pa kasi kaya. Kasi mo, dala-dala ko lang, bigas pa lang, no? Bigas lang ang aking dala, no? Ayos ka dyan. So, yan na Makikita sa camera. Ay, bagong gupit si Nanay Bet. Oo, hindi ako makatulog eh. Bagong gupit si Nanay Bet. Salikay pa. Ano tong gagawin na to ngayon, Nay? Oo, pinagawa. Alam Alam mo nga, nag-diretso pa kami. Yan natin, kakabit na nila yung kuryente. At doon muna kayo mga chikiting kasi hindi tayo magkakasya dito. No? Oo. Maulan na, hindi ba kayo basa kayo? Naku po. Paano yan, magkakakuryente na kayo? Hindi, lang, yung linolin nga namin sa loob, itinapal namin muna doon. Bakit wala po bang bulkasil? Hindi, yung anggi ba? Yung anggi. Oo, mapasok sa loob. Oh. Nung umalis ka dito, yung gabi, di ba, yung lakas ng ulan. Yun. Inalis pa namin yung mga linoleum, tinapal pa namin sa ganon. Kagabi, umulan din. Buti ka mo hindi umanggi. Mahina lang, di ba? Doon muna kayo mga bebe at hindi tayo magkakasya, no? Doon muna kayo. Doon muna kayo. Yan.
So yun, si Nanay Beth, ito yung kanila. So yung binigay natin na magkano yan? 1,200 para 2,000 2, 3. 2-3 dito para sa kuryente. Siya na, ilalagay na. Ano yan? Baka may kuryente, wala naman. Wala. Wala pa. Kasi yun pa yung Oo. So, asan na yun? Punta ka doon, tawagan mo yung nakapulang bata. Punta na ka mo dito. Dali. No, doon kayo. Dahil bata, mga nakaubad. No, so yun. Bali na, akala ko yung wheelchair yung inaayos kanina. Ayun sa Oh. So yan, ulitin ko, maraming salamat kila Mami Rafaela, Mami Rena Baher, Mami Love, yan, sa kilala ko yan si Mami Love, shoutout sa'yo. Kay Mami Sharma, Mami Ruby, Mami Daisy, Mami Leticia, Mami Raijo, Mami Charlene, yan, Mami Bing, Mami D, puro dami kong mami kaya, sino ba talaga tunay kong nanay? So ang tagal lang ng ating dito nga tayo makapwesto. Dito ako pupwesto na. marunong. Okay lang, walang problema yan. Ayan, tagdahan. Oo. Dito tayo. Dito tayo at upo. Sana hindi bumagsak ang ating yan na nga, medyo naramdaman niya na agad ang andyan na ba sila? Wala pa, no? Nandiyan na. Sabi mo, isa-isa lang May sorpresa kasi ako sa'yo, Nay. Oo. May sorpresa ako, may artistang... Umalis ka dito, hindi ka taga rito. May artistang pupunta sa'yo. Teka lang. May artistang dadalaw sa'yo. Sino yung paborito mong artista, Nay? Sino paborito mong artista? Ay, si Bong. Bong Revilla. Sino pa? Si Robby. Si Robin. Nakawig ko yun Kawin kaya natin muna tong kuryente na to para kita yung ating Yan. Okay. So, ayun pala. Si Rafi Tulfo, hindi niyo po. Ay, naku, paborito. Gusto kong makita talaga yun. Gusto mo makita si Senator Rafi Tulfo? Oo. Ba't ka na parang naiiyak ka na agad? Wala pa nga. Nakikin ka yun Palagi mo pinapakinggan. Wala na kami ilaw. Kasi radyo nyo, may radyo kayo. Oo, wala akong kuryente pa So yan, may kuryente na. Mapapakinggan mo na ulit si Idol Rafi. Oo, sa Senator yung Rafi. Idol Rafi. Kung sakaling mapanood nyo to, anong masasabi mo sa kanya? Ako natulog. Parang makaano kami rito. Dahil di Kalis pa na. namin sigurado yung lupang tinitilikan namin. Ay baka bigla kami palayasin. Wala na kami pupuntahan. So yun, Senator Rafi Tulfo, Idol Rafi. Rafi Tulfo in action yan. Gusto pala kayong makita ni Nanay. So ito yung sorpresa. Isa-isa nyo lang ipapasok unahin nyo yung mga maliliit. Okay, pasok nyo na yung mga maliliit. Maliliit ang ipasok nyo. So, pasok nyo yung mga artistang maliliit. Okay, pasok. So goodbye gang, pasok. Asan na yung mga maliliit? Mamaya pa daw. Wala pa daw. Oo. Wala pa pala daw. Papunta pa lang pala daw sila. Bali nung may kuryente ka, Nanay, bali palagi mo napapakinggan yun. Para pagkatapos ng drama ni Lloyd, Cadena. yun sa Ay, hindi. Vlogger pala yun sila. Lloyd sa drama. Alas 11 hanggang alauna. Doon muna kayo, ne. Doon muna kayo. Pagkatapos ng alauna kay Christy Forminis. Yes, 64 minutes. Teka lang. Pagkatapos kay Christy Forminis, kay Idol na. Kaya Dorapi na. Okay. So, ito na, nandito na. Pasok niyo yung maliliit muna. So, ito. Meron tayo ditong takure. Yan. Kasi nakita ni Mami Rafaela, ang inyong takure ay sira-sira. Luma na ito. Bago. Yan. Bago at malaki yan. Tapos meron din tayo ditong sandok. Yan, dalawa pa yung nabili ko pala. Oo. Maraming salamat. Tapos pichel at baso. Yan, mga nene, dun muna kayo, hindi tayo magkakasya. Yan.
Doon muna kayo, hindi tayo magkakasya dito at maliit. O, pitchel. Oo, tapos tinidor at kutsara. Alright. So, asan pa? Yung iba? Marami pa. Marami pa, Nay. Marami pa. Doon muna kayo, doon muna kayo, dali. Doon muna kayo. Nakaubad yung bata, bawal yan sa video kasi. Nag yung mga anak mo. So, ito pa. May electric pan. Binilang, ito, Nay. Hindi, unahin mo natin itong kawali. Naku po. Kawali, kaldero. Kaya bibili. Yan na. Tapos, ito, baso. Yan. Para may baso kayo dyan. Baso. Ito pa, pinggan. Tsaka mga magandang pinggan yan, Nay. Siyempre, kapag may takore, may telmos. Ayun. Di ba? Ayan. Ang tel mo si Pakira na rin. At syempre, ang electric pan. Ito ay stand pan. Hindi to magastos sa kuryente. Pinili ko talaga to para sa inyo kasi nakita ko yung electric pan nyo, yung disipit lang. So ito kahit doon yun lang lagay sa sulok, okay, no? So yan, pasok na natin, Nay. Maraming salamat po. So meron pa. Ipasok pa yung iba dyan. Nasaan na yung iba dyan? Yun. At ito, higaan. Kasi nakita ko, karton lang higaan mo eh. Kasi na kayo ni tatay dyan. Nanay, tay, pakiabot tayo. So, yan. Wala na ba? Wala na? No. Tinalian mo na. Tatay, tinalian mo na si nanay. So, anong pakiramdam? Anong masasabi mo sa ating puting sponsor? Masaya. Maraming salamat sa inyong lahat. Ito kailangan ko yan. Pangarap ko bumili niyan. Nang? Thermos. Telmos, pangarap mong bumiling Telmos. Kasi pag uminom kami ng kape sa madaling araw. Doon muna kayo, Ned. Doon muna kayo. Dali. So, bali, ganon. Bali, Telmos lang. Pangarap pa lang nilang makano ng Telmos. Yan. Kaso mo, iniisip ko, wala akong pambili. Kaya dumating yun. Kaya maraming salamat sa nagbigay na biyaya. Yan kay Kita ba siya, Tol? Kay Mami Rafaela. Kay Mami Rafaela, kahit hindi ko man kayo nakikita, nagpapasalamat ako sa inyo. Thank you, Mami Rafaela. Tsaka, ayun, bali, ang pinadala ni Mami Rafaela is, ulitin ko lang, is 6,500. So, lahat po ng naipamili natin is umabot ng 8,500. So, ayan yung So, bali, yung sobrang pera sa akin po galing yan. Kasi maganda po yun, may pera yung bigay yung sponsor, yung vlogger kailangan din humugot sa sarili niyang pera, no? Hindi palagi tayong aasa sa sponsor. So ayan. Thank you talaga, Mami Rafaela. Maraming salamat, Mami Rafaela. Okay, Nanay Beth. So ayan na yung mga pinamili natin, no? Mami Rafaela, mga bago na yung si tatay. Tay? Okay ka lang? Saya ka, tay? So sige, at kung ikaw, okay, happy? Happy. Maraming salamat sa inyo. Ang kulang na lang. Kahit hindi ko kayo nakikita. Si Kulang na lang yung lupa titirahan namin. Lupa, tsaka bahay, no? Kasi Kahit na maliit na bahay lang. kasi wala kang kasiguraduhan to. Ito, hindi namin alam kung baka bukas o saan palisin kami. At baka bigla kayong palisin agad, no? Yun ang mahirap yan, eh. Hindi mo alam. So, syempre, kumpunuhin na natin yung electric pan. Nawa mo to, Charles. So, kumpunuhin namin yung electric pan. So, yan. Sige, Nay. Pasok na tayo doon, Nay. Kumpunuhin natin, no? I-unboxing mo na yung mga, mga regalo mo dyan. So, yan. Sige. I-unboxing nyo na. Unboxing nyo na yung mga... Magbe-birthday ako sa isang buwan. Ayaw nga pala, magbe-birthday ka, Nay, no? 22. Oo, 22, magbe-birthday si Nanay, Parang pa-birthday na sa amin ito lahat. Birthday na ni Lord yan sa'yo, ni Mami Rafaela. Kaya binubuksan na ni stand pan yan, stand pan. No? So, yan mga kabiyaya, mga kapuela. So, yan, kita ko na eh. Nay, buksan mo yung baso mo na yun. Maganda yung mga basong napili. Dapat na kulay green lahat yan.
Kaso wala akong mahanap na kulay green. Wala akong nahanap na kulay green lahat. Kaya yan. So yun, ang ganda ng baso niya, no? O, di ba? Hindi yan marumihin. O, dapat nga kulay green eh, wala akong nahanap. O, electric fan, no? Salamat. Birthday sa akin. Sa birthday sa'yo, Nay, no? Birthday ko sa isang buwan. Ilang taong ka na, no, Nay? 64. 64. Tatay, ikaw ilang taong ka na? 77. 77 na pala si Tatay Kano. Oo. 77 na ang Tatay Kano. No? So, si Tatay Kano, pinangalanan ko siya. Kasi nakakalimutan ko lagi pangalan niya. Kaya pinangalanan ko siyang Tatay Kano. Ay. So, ayan. Dami, oh. Tuwang-tuwa si Tatay, oh. Hindi ka na maano yan, Tay. Kasi yung electric fan, kay Nanay Bet lang nakatutok. Kaya si Tatay Kano, dito siya nakahilera sa labas para pasok yung hangin. So, yan. Pangkalahatan na yan. In case na pausugin na kayo dito, Nay, di ba papausugin kayo dito? O yan, pwede nyo na rin yan mailatag na yun. Yan o, hindi yan mainit na yun, kaya yan ang pinili ko. Oo, sapinan nyo lang ng o yan si Tatay. Gusto mo ako na lang, Tay? Ako na lang? Hindi niya alam. May ano ka dyan, Phillips screw? Hindi niya alam. Papit. Oh, yan. Sige, gawin natin. Oh, mga mo to. So, ako, Nay. Ako, Tay. May excuse ako. Ipasok mo muna sa loob. Oh, pasok muna natin to. Yan. May basa ba dito? Wala naman. Hindi. O, andyan, Tay. Peram na lang nung pahanap na lang nung Phillips screw mo para maayos na natin to. Para so yun, no? Hanggang to. Ayan. Saya-saya nila Nanay Tatay, oh. No, para may kabit na natin. Ito na ba lahat? Ito na lahat. No? Para may kabit na natin. Ang kanilang electric fan. Kita nyo, tagaktak na ako ng pawis kasi nga mainit talaga. At ayan, may ano na tayo. May tawag dito. Sino nagpapatugtog pwede pa papatay ng tugtog? Bawal po kasi yan. Yan, salamat. Yan. Meron no, kanina. Pinatay na. Yan. So, yun no. Mga ganda. Ganda tong electric pan na to, Nay. Di tayo lugi dyan. Ngayon ka lang nagka-electric pan ng ganito. Oo. Pakita mo si Nanay. Oo. Tuwa ako. Salamat talaga ako. Salamat sa inyo. So yun. Ngayon lang daw si Nanay nagka-electric pan ng ganitong mga kabiyaya. Sa tanang buhay mo. Grabe naman. Ulan talaga. Yan. Tulad yan. Tulad dito. Yan. Puro mga kalakal lang yung gamit namin. Galing sa kalakal ng mga gamit nyo. Oh. Ayan, katulad niyan, laki niyan. Isang kuluan yan, sobra-sobra sa isang Telmos. Oo. So yan, hiram lang tayo ng Phillips screw. Para, ito na pala, yung breaker. Bali, magkano sa breaker? 2,650 binigay ko nila. 650. So, bali kulang pala yung binigay ko, no? Binigay ko na pag-alis mo. Eh, hindi pa nga daw magagawa kasi wala pang breaker. O, akala ko kasama na yung breaker. Hindi daw. Kaya naghanap kami ng pang-ano yan. Saan kayo nagigilap nito? Utang. Utang na naman. Yun tayo. Andyan na tayo? Wala pa eh. Wala pa? Sa meron. Andyan daw. Baka nandito lang. Ito pala eh, oh. Ayaw naman magsalita. Ayaw naman kasi magsalita nitong Phillips screw. Kami bilhin. Kardero. Bakit? Wala ba kayong tayo? Kardero namin maliit lang. Maliit lang ang kaldero nila. Hindi kasya, no? O yan, tinansya ko talaga sa inyo yan. Sabi ko, yan, kasyang-kasya na to kala Nanay. Kasi, saktong-sakto yan sa inyo. Pati yung kawali, dalawa lang naman kayo eh. Dalawa lang. Oo. So, Kawali nga, may butas na yun. Sa may alambre. kasi, baka napanood data ni Mami Rafaela na yung
yung mga gamit nyo di alambre na lang. Kaya yun, kanina, abali pagkagising ko, nagpadala siya. Alam nyo nga kanina, nagulat ako. Talagang siguro alimpungatan ako. Kasi pagtingin ko sa cellphone, may text na nagpadala na si Mami Rafaela ng, alam nyo kung magkano yung unang basa ko sa pera. 650k. Talagang nasyak ako. Akala ko 650k nga. Sabi ko, bigla agad pumasok sa isip ko, yes, mabibilang ko na ng lupa at saka bahay si Nanay Bet. At tatay Kano. Maya nung tinignan ko ulit, nung naimasmasan na ako, kakagising ko lang, 6,500 akala ko 600k. Sabi ko, ano ba naman yan? Sabi ko, hindi naman pa pwedeng i-Gcash or ipalawan yung yung 600k eh. Laki-laki pera nun. Tsaka sino mo mag-i-sponsor ng ganong kalaking pera? Malay mo. Oo. Sobra-sobra na yun. May pangpuhunan, bahay, lupa na kayo doon. May tindahan ka na. No? Sa 600k na yun. Paano na? Kahit nga hindi 600k, kahit 100k eh. Di ba? Kaso lupa, wala pa sa lupa yun. Mahal ng lupa. Magkano lupa ngayon? Paano nga ako ng salamin? Kasi malabo na yung mata ko eh. Malabo na rin mata niya na. Pares kay ni nanay ko, yung lola ko. Yan yung Ano na nga binili ko eh. Bumili ko ng iBerry. Sabi daw sa TV, minom ng iBerry, malinaw. Wala naman. Nakakailang anim na tablet pa lang yun. So yun, asan na yung parang takip nito? May takip to, alam ko eh. Ang pagkakaalam ko may takip yan dito, tay. Baka nandun lang sa karton. Pa-check. May takip yan dito. Baka nandyan lang. Nandyan? Yun! So, yun diba? So, syempre, at ilagay na natin to. Ayan. Ganda nitong electric pan yun, the best to. Yan, sobrang init. Sa kuryente, hindi yan. Hindi yan eh. Matipid lang yan. Ito kasi takot eh. Ha? Takot mo si tatay? Takot sa bayarin? Iwan na nga naman siyang hanap buhay. Yan yun na pag dadalaw-dalaw naman ako. Ipanalangin nyo lang na magtuloy-tuloy yung views ko sa YouTube. Araw-araw yung pinapanalangin niya. Na sana maging okay yung takbo ng channel ko. No, kasi kaya sana hipuin ng Panginoong Diyos natin yung mga manunood na Hipuin ang puso. na i-share yung mga video ko. No? Kaya napakalaking bagay nung pag-share nila ng aking mga video dahil doon talaga lumalakas yung views kapag maraming nag-share, no? Kaya kayo dyan, lahat ng mga manonood dyan, share nyo na yung video natin. Napakalaking tulong po yan, no? Katod nito, may mga natutulungan tayo, di ba? Tingnan nyo yung katuyuan nila sa buhay, yung anak pa ni Nanay Bet. Yung pa yung isa kong gustong mabigyan ng puhunan. Sabi niya nga kahit gulay nga daw tsaka kariton, pwede na daw sa kanila. Sabi ko sige ate, try natin. Kasi ako guys, hindi ako nangangako eh. Tingnan niyo ito, hindi ko to sinabi kay Nanay Bet. 'Di ba? Hindi ako ni kailanman hindi ako nangako sa mga tinutulungan ko kasi mahirap yung umasa yung mga tao. Kawawa naman. Alam nila ikaw na nga lang makakatulong sa kanila tapos hindi mo pala matutupad yung pangako mo. Kaya hindi talaga ako nangangako. Laging sinasabi ko sa video is magbaka sakali tayo. Lagi ko sinasabi sa video ko na ganun. Magbaka sakali tayo, baka sakaling may tumulong, diba? So ito na nga. Sana yun talaga na yun ang bahay, no? Isang maliit na lupa lang bahay. Kahit ganito lang ang bahay ko, hindi man maano sa parang may matulungan lang ba. So kabit na natin to. Yan. Para lang So di pa natin to matatry, pero tinry ko na to kanina sa Pure Gold. Di pa natin matatry kasi ngayon pa lang ikakabit yung Ayos pa lang yan. kuryente. Oo.
So, yan na lang natin muna yan. Ayusin yun. Ganun nyo na lang mamaya yan. So, ito. Yan, mainit lang talaga. Grabe init dito sa inyo, Nay. Oh, di ba? Ano gusto nyo kataas? Bababang konti. Yan. Ay, nakalimutan ko to. Ay, kaloko. Nakalimutan ko. Okay. Ito yung pinakahigpitan nyo. Okay. Ano yan, Tay? Oo. Ito muna, Tay. Yan. Konti na lang. Ang init. Grabe. Kagabi. Yan, may rescue tayo na isang 65 years old na dinala natin sa ospital. So, bisitahin din natin yun. At may blessing na rin doon na dumating doon, guys, from Mami Love. Yan. So, ang hirap. Tay, pakitulak nga to, Tay. Ito nga sa taas. Pakitulak lang sa akin. Yan, hawakan niya lang. Iyan. Asan na yung maliit nito? Grabe yung pawis natin, mga kabiyaya, oh. Ayan. So, ito. Ayan, ganito lang. Talaga ang buhay ng isang charity vlogger. Kahit sa ulanan. Kagabi, napasugod ako sa ulanan, eh. Kasi kahit kumukulog, basang-basa ako, tapos natuyo yung ulan sa katawan ko, yung damit ko. Kasi, yung matanda po, hindi na makatayo. Dinala ko sa ospital kagabi. Si tatay Fernan. Mga may digmaan ho dun sa kabilang bahay. May ganun lang yan, mga mag-usap yung mga taga dito. May digmaan, Kasi eh. yung mga matitigas ng pulo, ito. Kaya mga bata. Pasaway. Tigas, mga pasaway kasi. Oo, pasaway. So, yun, eto na, oh. Yun, oh. Matagal nang inaasam-asam ni Nanay Beth na magka-electric fan. Ay, eto na siya. So, yan, ang ganda na. So, Nanay Beth, oh. Ito pa, baso. Okay na. So, ang kailangan na lang natin ay yung lupa't bahay mo na malilipatan. Yun na lang. Naku. Wala na kayong kakaba-kaba, no? Wala na kami kakaba-kaba pag ako. Paano yung mga anak niyo pala kung sakali? Sama rin sa amin kapag ano. Magdudugtong-dugtong na lang kayo sa taas, no? O kasi tatlo. Dalawa yung anak niya rito. So, yun yung mga anak ko, yung maliliit. No? So, pag nabilan natin ng lupa si Nanay Beth, at mapagawa natin kahit bahay na kalating hollow block, kalating kahoy, sila na ho bahala doon. At least hindi na sila dito kakaba-kaba na baka bukas alisin na sila, palayasin. So yun, Nanay Beth, at huwi na rin kami. Yeah. Maraming salamat sa nagbigay. Lahat ng ito, puro pang pangarap kong bilhin, kaya hindi namin kaya. Kaya sa tulong nyo, napakaraming salamat. Okay, dito ako sa labas. Dito tayo sa labas at mainit. Okay, mga chikiting, para ano ulit? Yan. Salamat. Ay, grabe. Ang init sa loob. Sige, Nanay Beth, dito na kami, ha? Maraming salamat. Salamat din. Huwag kayong tumulong sa akin. Napakalaking pasalamat ko sa inyong lahat. Kay Mami Rafaela. Kay Mami Rafaela. Di, sige po. Hindi kalak binibigay. Hindi po. Lahat magtumulong kahit hindi ko kayo nakikita. Huwag ko kayo kasama kayo sa pagdarasal ko araw-araw. So, Vlogger. Lahat na tumutulong sa akin. Kaya Idol Rapid, baka pwede mo rin ako makita. yan. Gustong-gusto kita. Araw-araw kita pinakikinggan sa radyo. Pero gumagana pa yung radyo nyo na yun. Oo, gumagana. Kaya lang wala nga battery. Mapapakinggan nyo na si Idol Rapi ulit ngayon. No? Yun lang pinakinggan ng radyo 5. Oo. Kapag ng kay Lloyd, kay kay Christopher Mini, tapos na kay
Kay Idol. Ate Rafi. Gusto ko talaga yan si Idol. Yan, ito po yung ito po yung ano ni Nanay Beth, kanyang paa. So sa kanyang sakit na diabetic. So ayan po yung kanyang ano. So sige Nanay, at baka abutan na kami tay. Okay, ingat kayo ha. Okay, masaya ka tay. Masaya talaga kami. Okay, may bigas na rin kayo dyan. Matagal-tagal na yan. Kasi nung nakaraan nung dinala ko pa yung bigas nung nakaraan. Bigas namin. Ganun kasi ako, tay. Kapag may nagpapadala sa akin, antimano binibili ko. Tsaka pinapakita ko yung resibo. So ulitin ko, ang pinamili po natin ay umabot po siya ng 8,000. 8,526. So ang pinadala po ng sponsor is 6,500. So nagdagdag tayo ng 2,500. So maraming salamat Mami Rafaela sa pagtulong sa mga kababayan ko dito sa Santa Ana. Santa Ana Rodriguez. Sakop na ba to ng Rodriguez? Hindi to. Pulong Candy pa rin. Bagong Sa Isidro namin. Pagano. So yun, thank you po talaga. So yun, salamat din sa mga kasamahan ko, yung mga kapatid ko, si Boy Boy, sa pagtulong sa akin. So yun, Nanay, dito na kami, Nay, ha? Maraming salamat. Oo, sige po. At Bye-bye. so yun mga kabiyahe, mga kuwela, may nagawa na naman tayong isang makabuluhang ngayon sa araw na to. Nakatulong tayo kala Nanay Beth. So ito pa isa kong tutulungan na mabigyan ng puhunan dito. Ito yung bahay na to. Yan yung may mga bahay dito. Ito yung nanay anak niya yung Nanay Beth. So dalawang pamilya yan dyan. Siyan sa natin. So kayo tayo, antay-antay lang kayo ha. At yung padala ng sponsor is para kay Nanay Beth yun. Malay nyo, sa susunod meron din kayo. Ha? Kaya tiis-tiis lang muna dyan ha. So ito pa dahil pa dito. Dahil pa mga kabahayan na nangangailangan ng tulong. So yung mga kabiyahe, hanggang dito na lang itong video natin. Maraming salamat sa mga mamis natin dyan at sa mga patuloy na sumusuporta kay Jay Guevara. Pa-share po ng ating live at don't forget to like, share, comment and subscribe sa aking YouTube channel. At pakipindot na lang din yung bell button. So ulitin ko po, ako po si Jay Guevara, isang charity vlogger ng Taguig na handang magbigay ng biyaya para sa ating kapwa. So yun, peace and God bless. Bye-bye.